Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nagkalat sa social media ang mga larawan ng ilang convenience store na pinaniniwalaang pinasok at pinagnakawan ng ilang residente sa Naga City dahil pa rin sa patuloy na pananalasa ng Bagyong Christine. Sa isang Facebook post, ibinahagi ng netizen na si Carlo ang mga larawan na nagpapakita ng ilang kalalakihang bit-bit ang alak na animoy kinuha sa isang convenience store. Samantala, bukod sa naturang convenience store, isang supermarket din ang naiulat na pinagnakawan din ng ilang residente. At nilinaw rin ang nasabing supermarket na hindi raw sa kanila ang kumakalat na Facebook post na nagsasabing pinamimigay daw nito ang kanilang mga paninda. Inamin nila na fake news lamang. Nang hingi na rin sila ng tulong sa mga otoridad para maisuplong ang mga mamamataang papasok sa kanilang pasilidad at naunahan daw sila ng mga magnanakaw. Dapat magkaroon sila ng donation drive pero ang mga idodonate nawala na. Oh, wow. Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tis! Kabishop! Feel good morning! October 25, 2024, Friday! Sa oras sa 7:32 ay kasama niya ang cool na angkol, ang pambansang angkol, Angkol Ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang Tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Dagang salamat! Good morning, Mang Kanor! Good morning. Wala akong gana ngayon. Wala kang sex Hindi life. Gusto mo talaga? May mga nakikinig. Sige. Marami! Oo Number 1 naman. tayo eh. Oo naman. Salamat po. Sorry pero po, bad influence. bakit ka malungkot, Mang Kanor? Tama sa likod mo, Mang Kanor. yung chika babes ko, yung baby girl ko sa Bicol, hindi na naka-reply eh. Oo, kasi, Mang Kanor, alam mo, may mga areas po doon na walang kuryente, walang internet, lalo na pag mataas yung tubig, papatay talaga. Oo. Ngayon, meron tayong mga donation drive. Of course, meron tayong Operation Tulong at may mga shared post din po ako kay from Conyo Bicolano, na which is from Bicol, of course, ang ating kasamahan po dito. Our very own. Yeah, Conyo Bicolano. So, kung ano man yung pwede nating maitulong para sa mga kababayan natin na salanta ng Bagyong Christine sa Bicol, ay sana po ay maibahagi na ma-share po natin, no? Pero, Tits, tanong ko lang sa'yo, kung sakali mang walang-wala ka nang makain doon tapos may tindahan, nanakawan mo ba para makakain ka lang pati yung mga anak mo? Yun yung tanong dyan. Yun yung Kunyari, dilemma. walang nakikinig. Wala na. Walang nakikinig. Hoy! Nauna na ako. Ubus na. Survival eh. Survival. Survival. Baha eh. Wala nang kuryente. Wala.
Wala pang ayuda, hindi pa dumating Baka- yung donation. Oo Tapos ako hindi ko ililigtas sarili ko, yung anak ko Kasi may anak ako So una kong maiisip anak ko kailan makakain. So, gagawin mo yun. Kahit sabihin na natin na the end doesn't justify the means. Gagawin mo pa rin yun. Halimbawa, zombie apocalypse na. Zombie na lahat Maganda ba yung zombie? Akin yung zombie na Paul, maganda. makikiagaw ako para sa anak ko. Para sa nanay ko. Yun. No, so, pero yun na nga, ang namataan kasi na sa Facebook post, alak yung ninakaw sa convenience store. Di ba yun? Hoy! Ako kuhanin ko doon, halimbawa yung magazine ng may sexy na lalaki. May Isa ka pa! Baka may Wow! may, Yan kaya baka kukunin may mo ipitsin kondom. doon. Baka- Kukunin mo kondom. Sayang. Expired na ba to? Hoy! Baka may ipitsim pa doon na magasin. Ano? Ipitsim. Ipitsin. Ipitsim. Wala na yun. Wala na ba yan? Wala. Pero yun call survival. yun na nga ang tanong. Pero kung ganyan, alak ang inuna mo, hindi survival Hindi yun. din survival. Hindi survival yun. Oo, tawag Diba? yan ay kasamaan ng Oo. ugali. Diba? Sa akin kasi pagkain kukuhanin ko para sa anak ko. Oo. Oo, ako kasi Yun na nga, sana po, itong nangyari kasi napansin ko, parang naging hindi na rin tayo ganun yung response dun sa kalamidad. No, yung preparedness natin na sana lahat po tayo maging prepared din. And of course, our LGUs Oo. at ang ating government na wala pa yung bagyo kung saan siya tatama kasi makikita mo naman. Mauna na dun. Oo, nakapag-prepare na ng mga goods doon, relief goods. Hindi kasi pwedeng action ka during the typhoon and then after. Kasi wala, devastation na yun. Oo, tsaka hindi na makakapasok dun yung mga tao. Oo. Stranded na sila. So, kunyari- Alam mo naman sa atin, kung kailang may sumabog na bomba, saka maghihigpit. Oh, yun na nga eh. So, Diba? kunyari, mga sundalo, rescuers natin, no, na talagang tinataya yung buhay nila. Bago pa man mangyari yan, dumating, nandun na sila naka-standby. So, at saka yung mga kailangan mag-evacuate, umalis na rin. Huwag na rin pasaway. Yun din. Diba? Pero alam mo, ang hirap talaga ko lang. Alam mo lahat ng desisyon ngayon, dead end na seryoso ng usapan natin. Hindi kasi seryoso naman talaga nangyari. Yung looting kasi dala yan ng kahirapan. Oo. At hindi Kaya lang, hindi ko gutom. masisi. Ano ba, nakatanga ka ba doon? Hindi ka makikiagaw para sa anak mo? Oo! Diba? Paano yung alak? Alak yung kinuha eh. Hindi alak ko kuhanin. Halimbawa, yung baka, andyan naglalakad, gutom kayo lahat. Wow, steak. Uy, rib eye steak. Uy, Uy. ang ganda ng may-ari ng baka. Ay, nako, grabe ka naman. Tapos, di ba? So, eto mga magnanakaw. Ha? Sana maliptospirosis kayo. Hoy, mga ganun, huwag kang ganyan. Huwag naman Huwag kang ganon. magdasal ng ikakasama ng Tama. kapwa mo. Yung ex lang, yung ex. Ganon ba yun? Ganun yun. Galit ka pa rin ba? Sa ex? Sa magnanakaw? Oo naman. kasi Ninakaw niya ang puso mo. Nung ex ko? Nung daga. Ay, nako po. Mas malaki pa sa pusa eh. Yung daga? Yung magnanakaw. Sabi niya, Ay, sila. Ay, hindi po ako inalikan, ha? Sabi ba ng yan, ng magnanakaw? sabi ng daga yun eh. Akala ko kumis yung magnanakaw sa'yo, eh. Nung nakaw ng kiss, Yung magnanakaw? yung daga. Yeah. Natangay sa baha! Buti nga! Yung daga! Yung magnanakaw! Buti nga. Nanguha kasi siya ng cellphone tsaka charger eh. Yung magnanakaw! Yung daga! Ay, ginatgat ang charger ko! Ng daga! Na magnanakaw! Kinuha yung gulong ng motor eh. Na magnanakaw! Ng daga! Ay, Ang pangalan niya, Mickey Mouse. sa pangalan ng daga! Magnanakaw. Naka-costume! Naka-costume pa! Yung daga! Yung magnanakaw! Laki ng tenga niya eh. Yung daga! Yung magnanakaw. Yan ang sinasabi natin eh. Ano pa? Maganda dyan bili kayo ng pang mousetrap dyan sa Lazada. Mousetrap ng daga! Ng magnanakaw! Alam ko naman po sa mousetrap nga eh. Sabi niya, Sabi nung pusa! Meow, Sabi meow, ng- meow, meow! sabi ng daga! Diba na? Ano pa? Pangalan niya Nagpapanggap. Ming-Ming. Pangalan ng pusa? Ang sabi mo? Nagpapanggap. Nagpapanggap! Yung magnanakaw! Yung ex!
para mahalin mo siya. Yung ex! Yung magnanakaw. Hindi ko siya para mahalin. Ay nako, anyway mga kabisyo, tuloy-tuloy lang inyong pakikinig. And of course, ating nais po mag-donate. May mga nakapost po sa Facebook page ng Love Radio, Facebook pages po ng mga Love Radio DJs, Tanya Chinita and DJ Uncle Dagol. Nandun po yung paano tayo mag-donate sa Operation Tulong. And maraming salamat po sa mga nakatutok dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Juicy ko. Basic!